Sa'yo ay na ganito. O, diba? O. Hello mga ka-chokla! So, Hello. ngayon po, kasama natin ating mga ka-chokla, si ka-chokla Beth at ka-chokla Erwin. At saka po guys. Follow niyo rin po yung kanyang page, photograph and videos. Go na! At ngayon tayo po ay magmumukbang. Excited as kid. Go, eat na. Oh, ayan. Go na. Mm. Thank you, Lord, for this food that you've given to us. Sana ito ang maging dami aming yayamaning buhay. Thank you, Lord, in Jesus' name. Amen. Amen. At dahil dyan, hindi po kasya. Ano nasira? Baka ito mas kasya sa'yo. Hello? Try mo nga. Same. Magkakamay na lang po ako. Hindi. Ano yan? Go lang. Tayo. Go ka lang. Yan. At dahil dyan, kami lang ni Beta magmukbang. Hindi siya kasali. Ayun. Ayun. So, isang kaway ka na lang. Kaya na yun. Kaya na. Eh na, go na. Ay, gapuan talaga ako. Kasi Medyo ka napunta sa inyo at yung kanin dyan. Mga ka guys. dapat ang lang itong ano. Miserable. Ito guys, oh. Si Kachok lang gumawa yan. Barbecue. Ito guys, oh. Meow! Ano ah? Pwede rin ganun guys. O, yan, o. Ganun, o. Kainin ko muna itong crab. Sarap. So, hindi ko na kayo sabi isang Sarap subscribe. naman yan din. Sarap. Sarap? Sarap. Sarap. Hindi ka naman kumain ito yung ganito. Ay, naka-on pala yung aking ano. Ayan. Sarap ng kami. Alimasag. Lala. Sarap. Sarap, no? Meron ding adidas. Parang mabubutas yung ano dito sa ano. Parami yata ako ng kanin ito, ah. Ang tagal na. Kita na yun. Ang tagal na. Ito na, ano namin to? Ba yan? Brunch. Brunch. Kasi di pa ako kumakain ng umagahan. Ang guys, ang pagkuha ng kanin. Nagandaan talaga ang mukbang. Ito ang sauce niya. Tapos kuha tayo ng... Saan na alimasag? Sarap, no? May gatayan, te. Grabe. Ulo. Para siyang may gata. Sarap. Ano ako malalaki talaga, no? Parang kasi ang hirap mahanap ng malaking ano dito eh. Hindi ko talaga talaga. Nahirap pala kasi ano, Sabi ko, yung- hindi yata kumuha ng sarili hindi siya ready to eat. Baka kailangan mong talagang gamitan ng kamay yung pagkain. Ay, ito lang yung ready to eat. Sarap. Guys, ah. Nga ulit. Masang pa.
Ayun na nga, guys. Mm. At ang sauce ah. Sauce ng ano yun? Barbecue? Ito? Mm. Hindi. Or ano yan? Para lahat? Sineparate ko siya ng... Sauce, ano? All-purpose? Ang sarap. Sarap lang, ha? Tingnan mo, te. Tignan mo siya yung kanina. Meron din tayo na sauce na ordinary Ito Filipino naman. style. Suka. Pero parang gusto ko ito eh. Pepino, oo. Mixture nga siya ng nutmeg. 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 Ang kaya pala, yun yung lasahan ko. Tapos, curry. Mm. Ang halaman pwede na kainin eh. Medyo na umay-umay ka na. Kuha ka ng halaman. Pero siyempre, may mga oil. Ganda mo ah. Ano pa, net? No. Paano manik? Paneng. Paanong manek? Paano Adidas. Matal. Buhay pa siya. Lambot na siya. Iluto ko siya bago ko siya inano eh. Bago ko... Pressure mo. Hindi mo naisip i-pressure, no? Hindi ko naisip ito eh. Ano malambot? Medyo Kunat-kunat kunat-kunat siya. Pero sarap. Problema, hindi ako makaganyan. Gawa nga ng ipin ko. Sila ako gano'n. Pwedeng kunin yun. Alin te? Sa papel. Official. Or mayroon ka sa ano? Dito. Yun na te. Kalimutan pala natin yan, no? Maano na kasi sa mukha ko eh. Di ba? Ang sarap na pagkain natin, guys! Actually, first time namin itong ginawa mag-mukbang. Natuloy na talaga ngayon kasi matagal na itong namin pinaplano. planuhan. Pero hindi siya, Nakalike ka saan? mix siya ng, Page mo? mix siya ng seafoods and meat, chicken. Hindi pa siya sa Mukbang. Facebook. Hindi. Yung mga, ano, Kasi medyo alam natin. sarap. Parang lit ng kanin natin, oh. Next kasi yung restaurant namin. Oo nga, no, kulang, no? Saan pa ako? Yeah? Parang mga nabilala ka. Okay na yan. Hindi pag nabot natin yung kanin natin. Hindi, ulam na lang. Tapos na yung mukbang ko. Tapos, continue na lang ulit natin pagkain natin mamaya habang hindi nila nakikita. Talaga ng ulo ng hipon. Nisip, sip, sip, sip. Ang gusto ko yung dito, yung dyan ng ano. Ng crab. Crab.
Sabi pa sa akin ng anak ko, dala ka ng pagkain ah. Hmm. Hindi mo iniwanan na. Iniwanan ko siya nung barbecue. Hindi naman siya kumain ng seafoods eh. Hindi nga. Iniwanan ko sila tag-isa. Hmm? Grabe ka. Totoo? Hindi mo Kasi kumain na siya ng dalawa eh. Ang sarap naman ng pagkain na may anghang, no? Hmm. Masarap ang hipon. Pati yung ulam. Bukan mo kasi. Sarap na limasag eh. Sarap, no? Pang 5 star. Correct. Nagluto ako dito sa Pinas, no? Tapos hindi lang sabi ko, ano ginawa mong sauce secret? Hindi ako sinabi. Meron yan. Wala mga pansin kay Kiking. Oo nga. Hmm? Wala Walang napansin pumansin? kay Peking Duck. Ang pala mo? Sige lang. Nakakahiya. Nahiya ka pa, nag-drive na nga eh. Hmm. Kaya hindi natin mga mais para hindi siya magtampo. Pag padagdag ng kanin, kanin namin eh. Hmm. Sabi may tunog? Hmm. Ba't talaga kumain pa walang ano? No? Mas Mas masarap talaga pagka walang gali-galera yan. Walang balot. Hipon. Hmm. Sarap. Pero sabaw ng alimasan. Ano nga ako nang alimasag? Yung lalaki. Nakalimutan ko laging bumili nung pagka na dun sa IKEA. Yung pangbukas ng Yung ganon. Meron din ako. Kaya lang, pag, hindi ko naman naalala pag kumakain ako. wala akong eh. Tapos yung pagsungkit. Pangsungkit din. Sarap! Hindi na nakikita ng tiyan. Hindi. Ano na nga yung anak ko na eh. Alin? Pindutin mo gano'n. Bakit? Tagal eh. Kaya pa lahat nung dumaan, no? Oo, pero... tapos continue. Live ka, di ba? Okay mga guys, patapusin ko na muna ang aking live. Kasi masyado pong matagal tong aming ubusan. See you! Thank you! And don't forget to subscribe. Bye! Bye! Don't forget to subscribe and click the notification bell. Hello mga ka-chokla. Please don't forget to subscribe and click the notification bell.